Ano nga lang maingay na? Si Joshua nagbibisyong sigarilyo walang lighter eh, no? Ha? Si Joshua nagbibisyong sigarilyo walang lighter. Bigyan shout out mga idol, magandang ating gabi sa inyo. Nandito tayo sa GMA, nagbababa tayo ng ating pangarga mga idol. Hindi kami galay shout out po sa nakasilip sa ating live. Tayo po ay magpapahinga mga idol kasi galing po tayo ng Bukawi, Bulacan. Ngayon ay kararating lang natin dito mga idol. Magbababa tayo ng ating pangarga. Hindi kami galay shout out Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out mga idol. Yung mga idol, samahan nyo ako sa aking live. Shout out po sa nagasilip sa aking live. Patamtakman po ng aking live mga idol. Hindi kami galay shout out. Bali mga idol, nasa bayan tayo ng GMA, Cavite. Yung mga idol, hindi kami galay shout out. Salamat sa nagsilip sa aking live mga idol. Ayan, pahinga muna tayo mga idol at ako pagod. Antok na antok mga idol. Pahinga muna tayo. May ganun shout out mga idol. Hello. Magandang madaling araw po. Shout out. May ganun shout out to million guys. Kaya tayo mga idol. Nasa GMA tayo mga idol sa palengke. Ayan. Shout out po.
Meron lang siya.
Paano ko sasabihin?